Hi, it's One Man Caterer again. So, ito birthday ni Yana, turn 2. Ito yung venue niya na guys. So, mayroon tayong 50 minutes para i-set up. Let's do it now. Yan, time-lapse na lang natin. Nag-aayos na ako ng buffet. At yun, nag-aayos na rin sila ng mga tables. So, darating yung mga bisita mga after 1 hour. So, kailangan maayos na lahat. Ma-ready na. Time-lapse ko lang guys para maiksi lang. Ayan na yung venue. Okay na. Naka-ready na yung mga table. Sakto, terno pa sa green yung mga table. Yung table ko tsaka green. Yan ang request ng nagpa-cater. So, green. Ayan siya. Naka-ready na. So guys, konti lang naman to, 35 people lang. Plus 5 kids. Yan ang menu nila. Seafoods, chicken lollipop, spaghetti, chop suey, fried rice. So mga 35 person lang yan guys. Ayan yung may birthday celebrant. Ayan yung celebrant. Yan si Yana. So naghihintay na lang siya ng mga bisita. Okay. Happy birthday Yana. Yan, enjoy your birthday. Yung isa guys dyan, yun ang sister niya, yung naka-white. Yan. 2 years old na siya. Once again, happy birthday Yana. Thanks for choosing us. One Man Caterer. Okay. Solusyon sa inyong okasyon. Again, happy birthday. Thank you. Bye. Enjoy your birthday. Happy birthday.